Okay guys, let's unboxing. Open na natin yung ating binili sa Amazon. Oh, sobrang liit. Ang laki ng karton, tapos ito lang yung laman. Ay, ang cute. Charger. Ito guys. Ang liit niya. That's cute. Tcharan! Dito lang siya. Ganito lang siya kaliit. So, dito ilalagay yung so, sana yung Wow. hopefully may English. Oy, walang English. Aroma Diffuser. Ayun, Aroma Diffuser. Lagyan natin ng Alright guys, tubig. this time nilalagyan ko na siya ng water. Pero nilinis ko na siya bago ko siya nilagyan ng tubig. Kaya kung makikita nyo po, trinay lang po namin yan kung okay ba yun, kung nasakto ba yung ginawa namin. Kasi wala po kasing English yung yung brochure nila. So binasi ko lang yun sa mga nakikita kong picture. Sinundan ko lang siya kasi hindi ko maintindihan yung Japanese character. So yan. So yan na guys. Thank you. 1, 2, 3. 3. Okay. And then, isasara natin. Isa na yung switch. Ito yung switch. So, saksak na. Ayan na. Phew. Sana kaya yung Okay guys, ito naman yung nighttime. Mas maganda siya kapag gabi kasi mas halata yung LED niya, yung ilaw niya.
So, ang cute-cute tingnan. Parang nakaka-relax lalo, nakakawalan ng stress. Tapos, ano pala siya guys, hanggang yung tagal niya, pang 4 hours lang. So, kapag hindi na siya, pag namatay na siya, so, depende sa'yo kung gusto mo pang lagyan ulit ng tubig. Ako kasi, hindi ko na siya nilagyan ulit ng oil, ng aroma oil. Dinadagdagan ko na lang siya ng tubig kasi mas matapang kasi yung aroma eh. Kaya tubig na lang, nilagyan ko siya ulit ng tubig para gumana siya ulit. Ayan na guys. Thank you for watching and enjoy po sa panonood. Thank you! Bye-bye!